Tapos sayaw-sayaw pa. It's nice to be back. Tumaas ang ano, palatuan mo. Puntiks. Huwag na mag-video. Tubong Negros to. Shout out sa mga taga Negros. Mga Tagalilo, shout out Tagalisin. Mga Tagalimut, yan la. Nandito yung bumbulatyo. Mau ba mga ilimaw? Ang bumbulatyo. Tapos na ako. Kita nyo, ganyan na kasi. Ganyan ka lang. Magkano sahod mo to? Hindi ko sasabihin, secret yun po. Tingnan mo yung nagbibideo. Pahawak-hawak lang pero di pa iPhone pa. Ay, Mga tayo, nagwa na tayo kay Sir Jay bukas. ha? Tawagan na Sir Jay, mga na ng tingali. Oh. Kala ko naman talaga siya, pag ganyan-ganyan siya, hindi naman siya. Hindi, pag sinabi niya. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Kami nagbibidyo po. O, diba?